Hindi ako nakabuta. Dapat nakabuta ako. Teka lang. Ikoy. Madilim. Pinapawisan na catch. Nakikita ka pa yung hubad ka pa yung sali ka na pa. Hindi ka pa yung nangon. Kagurang nan kaawai kami. Kaawai kami. Ang mga parakupras. Ano rin mo gusto? Ano rin mo may isiro? Nasa abot sa mga gusto mo. Sus, grab ka mo pa. Ano nga ata ka gusto mo? Swakon. Magkain tayo ng lukhad. Iyo, makula. Mabatapang kayan mag... Sabi ni Be, kung nga ni. Mapakan magbunot. Kung ako sinimigi ay si... Grabe. Makoy si friend. Ako dahil ka magkitamang ka, magaman ang kuhan. Ay. Si Manoy, si Boy da eh. Ay, susmari sa mga. Di mo magkara sa... Hi, Tay! Nag-love, shout out. Kung dahil magpuot ka na... Shouty, chi. Pakiko. Oh my God. Bada ka tayo. Kung hindi sa ano, ibinta na lang na buo. Pa-order. Pirang kilo. Hilaw pa tayo, oh. Ang pangit nito itiggal kasi hilaw pa. Pero ito, pwede na to kasi may ano na dyan. Ito yung mahirap itiggal, o yan, oh. May tendencing, maano yung kamay, mabiak. Hindi lang yung mabiak, pati kamay, pwedeng mabiak. Kasi nga, hindi pa luto yung pagkakagatong ni Father Dear. Ayoko magpakita kasi haggard si Tres, pero hindi ko kayo nakikita dyan. Ano yan, Tay? Ano yan na binaba mo? Tika lang, magtanggal ako ng gloves para maipin ko. Ano yon? Kanino live yan, Tay? Naka-live na ba yan? Oo nga, kinakagat ko na nga eh. Kinain ko na nga eh. Tay, ano yan? Kanino? Mag-open ako dito. Try ko kung may signal tong isang CP. Gawin kong monitor. Grabe, ano ko lang. Ang ano ng aking pawisan si Tres. Palagi akong pinapawisan. Hindi pa talaga totally pagaling. Walang signal. Chefy the Explorer. Chefy the Explorer. Na taga-planetang ano. Si Kulubot ba yan? Hindi naman yan tayo si Kulubot ah. Chefy the Explorer yan. Hindi yan si Kulubot. Aray ko. Hindi na tuloy magkasya yung gloves ko. Sislin Channel, mega love shout out. Ano pa? Susay? Hindi, nagpainat ako kay ate. Tapos, grabe yung story yan.
Shouty, shouty. Na, oh. Hello pa, oh. Tagaktak na yung pawis ko. Grabe, yung pawis ko. Sislin, thank you, thank you. Ayan yung may ano. Si Boboy. Na-addict si Boboy sa ML. Isa pa lang, ay, ako lang. Isa pa lang, isa pa lang, isa pa lang daw, ano na, pinapawisan na ako. Ayun o, ano ko o. Ayan o, yan na yung naanohan ko. Kaano ko pa lang. Wala, nagluluko ang ano. Kaano ko pa lang kaya, kakapunta ko pa lang dito o. Ayan o, tingnan nyo o, ebidensya o. Ang daming bangaw ngayon kasi nag-harvest yung manukan doon sa may kabilang kabilang lupa doon sa may farm namin. May katabi kasi kaming ano daw? Galing mo gumiling sa live kagabi. Ang galing ni Tay Sislin, ang galing ni Tay gumiling sa live kagabi, no? Kala ko nga maya-maya ka ko, baka ma-high blood to. Baka biglang mangisay doon sa ano niya, sa papag niya. Tapos nagiba ata yung papag ni Tay kagabi, kakasayaw. Doon sa live ni ni Marigaw. Sana all tayo, no? Tayo, tingnan mo, oh. Tagaktak na yung pawis ko, oh. Yan, maga pa yung mata ni Tres kasi bagong ano yan. Sakit. Magkasakit. Yun, oh. Tagaktak. Ayan mga kasamahan ko. Oh, si Father na payatot. Bis ka nga. Kitang-kita yung abs. Kitang-kita yung abs, ah. Kumulubot na yung abs. Pahingi din kape, be. Ay, di ka kumain. Tingnan mo yung short niya. Kawawa naman. Sino po yung gusto magano dyan apply na ano? Taga-taga lumayas. Sabi ko bis lang. Lumayas. Bala kayo magtigkal. Aray ko. Lumaya si Father. Napapasukan yung mata ko ng ano? Ng pawis. Ma'am Ann, mega love shoutout Ma'am Ann. Ito yung monitor ko, Nisa. Magtigkal ka na para matapos agad. Daming kuda. Kubisit kang paki-hide po. Tay paki-hide po yan si Chefy the Explorer. Aray ko, yung mata ko naglagyan ng pawis. Ma'am Ann, thank you. Salamat po. Hindi man tayo nga nagpapraukal na. Desay. Papamutin ko para bayan. Ano ta? Mapagal man kaya baga. Gawa ni Bunso yan eh. Clean agad. May nang aaway ba sa live ko? Magtali ka, panyo sa ono. Oo, tay, pinapawisan talaga ako kasi nga, iwan ko, di ko alam kung bakit lagi akong pawisan ngayon. Simula nung, di ko alam kung pasma. Napasma ata ako nung pumunta kami sa Maynila. Kasi nga, hindi ako kumakain sa bus. Manay B! Hello, Manay B! Good afternoon, marhay na hapon, Manay B! Ang daming bangaw! Oh my God! Kasi nga, nag-harvest. Ha? Nabalita sa radyo? Sige tay, sige, thank you po sa inyo dyan. Saglit lang naman yung live ko. Ano lang naman. Kasi wala na akong live eh. Hindi ako makapag-live sa gabi. Ah? Bakit? Panghaplas? Okay. Gusto ko ipakita yung pagtigkal ko. Baka iba yung makita. Ano ba? Ayun o. Baka mamaya iba yung masilip.
Wala akong patungan. Ang hirap ng maglagay ng stand. Yan, kita ba? Sana yung buta ko? Sana yung ko na may nakabuta? Sana? Asan na? Asan? Yun. Yun. Dapat doon sa kabila. Para makita yung... Sisi, KSA, mega love shoutout. Good morning. TB, hello. Good morning, Sisi. Good afternoon. Ayan, nawala na naman sa si Trez. Good afternoon sa inyo dyan. Thank you sa pagbisita. Kahit daan lang, okay na. Thank you. Wala ako nakita, Sisi. Sabi ko baka masilipan. Kaya, inaano ko dun sa monitor. Gusto ko ito lang, na pang tigka lang ba. Wala ako nakita si Trez. Ano ba dapat na makita ko? Itong ginagawa kong pag-remove ng coconut meat sa shell. Tama ba? Ano yan, be? Mabilis talaga. Sabi ko, hingi ako ng kape. Ang bilis dumating. Nag-ano pa nga ako? Beo, kayo man na? Ha? Kasi umalo ka. Oo, ano to? Soft drinks. Sabi ko, hingi ako ng kape. Tapos, ang bilis na talaga sa bunso. Hindi niya alam na nag-soft drinks ako. Ma'am Ann, thank you. Salamat po sa 7 Eyes na nandyan. Thank you so much. Hilaw pa. Ang hirap nito Sisi, i-remove kasi hilaw pa. Hindi ni Father naluto na masyado yung Hindi naluto masyado yung kanyang pagatong kagabi. Mahusay ako niyan, Sisi Tris. Magkano bayad per 100 pieces? ilan nga yung yung pagbayad? Hindi, pag 150. Ang 40. Sisi. Ang 100. Sa 100 na piraso, yung matitikal mo, meron kang Yung kabila, yung buong nyog, merong 40? 40. So, 100. So, 1,000. Yung 1,000 daw Sisi, kapag natigkal mo lahat, 400. Yun yung bayaran dito. Basta yung katulad nito, ito lahat, halimbawa, 1,000. Yung mapupunta sa yung bayad sa pagtigkal or pag-remove ng coconut shells, coconut meat sa shell, 400, 'di ba? Ang hirap. Kawawa yung paratigkal din. Tapos yung nagkakawit sa 1,800, no ma? Yung bayad sa mga nagkakawit. Tapos naman sa mga nagbubunot, yung bayad ay ilan ma? 500. Yun. Dati 7 pesos per, talaga ba? 7 pesos daw dati, yung 100 na piraso. Noon pa kasi yun, Sisi. Matanda ka na ngayon. Noon pa yun, noong kapanahon dati nung kapanahonan niya, 7 pesos lang yung 100, yung bayad sa 100. Grabe no? Kasi yung kasi ng noon. Oo, mataas yung value ng pera or yung mataas ba yung value ng pera noon? Hindi katulad ngayon Sisi, na wala nang mabibili sa sa 100. Yung mabibili sa 100, kape lang. Kape lang yung mabibili. Dati 7 pesos, ayun yun. Thank you, Ma'am Ann. Grabe ka Grabe ka makamatanda. Sorry na. Hindi, kasi parang hindi ko pa inaabutan yung mga Jesus. Oo, di ba ma? Dati, kayo ma dati, ilan yung mga inaano sa inyo? Binabayad kapag
Oo, sisi, kasi nga 'di ba noon, yung maliliit pa kami, yung 'di ba, sabi ko nag-start kami sa pagmamaisan kaya kami nakabili ng ano, alam mo ba ko yung isang hektarya noon, yung bili nilang mama, 60,000 no ma? 60,000 yung isang hektar, no? Dati. 60 o 30? Yung noon, yung bata pa kami. Tapos ngayon, yung isang hektar, 1M mahigit. Lalo sa ng kalsada, Grabe, no? milyon. Yung sa tabi ng kalsada, mga 5M ngayon. Basta kat, nasa sentro. Sir Christopher Gilliam, mega love shoutout po. Nawala si Chefy the Explorer, lumayas. Naaway kasi ako eh. Ayun, oh, nawala na tuloy. Sana nakatutok yung ano ko. Salamat po. Hello everyone. Salamat po Sir Christopher sa pagbisita. Mga ano mo, grabe kong pawis. Pasma siguro ako. Napasma ata ako ma. Tita May. Mega love shoutout Tita May. Good afternoon po. Agoy, ma, yung mata ko talaga ma. Na, pinapasukan ng ano, pawis. Ang daming nyog. Opo, Tita May. Ilan lahat itong unang karga? 2,000? 500. 2,500 lang daw po. Ito. Nauna na yung nauna na yung 1,800. Pangalawang salang pala to. Mga hilaw ito. Luto na to. Pwede na to. Sisi 3M, exit na ako sa Saudi. Ako na lang magsaka dyan. Ano? Sisi 3M, exit na ako sa Saudi. Ako na lang magsaka dyan. O sige na, Sisi. Bilhin mo yung isa naming ano, farm doon sa Tres Marias Farm. Bilhin mo na, Sisi. Dali na. Meron ka naman atang naipon dyan. Ayan, si Mother. Oh, nagsasalita na naman. Ano? Ilan ba? Yung ano, sa hektarya kalahati. Ano? 6 hectare and a half. 6? May 6 hectare. Ano ba yan? 6 and a half hectare. Aray, mata ko talaga. May 14 puno ng produktong pili. Yes, si Mother, oh, memorize na memorize. Dinidil na talaga si ni Mother kasi gusto niya na nga, ayaw niya na nga si Father doon kasi na pabalik-balik kasi nga tumatanda na rin, gusto nang ibinta talaga. Dalawang Sir Bin, si Bugay, mega love shoutout po. Hulugan, hulugan pwede. Wow, laki ng farm, Tita May. Yung isa kasi, yung Tres Marias farm talaga namin. Kung makikita mo nyo yung mga una kong video sa Tres Marias yun. Noong 2004, dito na kami sa gitna yung 2 years lang, 2024? Oo nga. Mamalit na naman si Tres. Lumipat po kami dito sa kabilang farm. Itong farm na to, alaga namin, hindi to sa amin. Ang amin lang dito ay itong bahay, sa amin yan na bahay. Binili namin bahay. Yung usapan, ang binilhan namin kasi kapatid ni Mother, kami yung tagapag-alaga. Bibilihin namin yung bahay, pero yung lupa, kami yung mag-aalaga. Ganon. Kami yung mag-aalaga ng lupa. Tapos, yun nga, may partida, syempre. Dito, kami yung nagkukupra. 40-60 ata yung hatian. Tapos pwede kami magtaniman dito, magtanim ng mga kung ano-ano. Just in case na ibinta ni tita to, tapos may mga tanim na dito na kami yung nagtanim, syempre, babayaran din yung mga tanim namin. Tapos kung yung magyaman ni si Tres, pwede ito ni Tres bilhin.
Pwede rin naman to bilhin ni Tres kapag yumama na si Tres. Paghugis ng uwak. Paghugis daw ng uwak, sabi ni Mother. Kaya doon sa ano namin, sa lupa talaga namin, na sa amin talaga, 6.5 hectare. Yun ang, maganda rin yun. Doon yung aming palayan, niyugan, mga prutas. Kung mapapanood nyo po ang mga aking unang vlog, nung nagsisimula pa lang ako, yun, sa Tres Marias yun. Yung ngayon na mga upload ko, dito na yun sa, anong farm nga to ma? Kung Tres Marias yun, dito, sa Dos Hermanas Farm. Tawagin na lang natin na Dos Hermanas Farm. Di na nga ako nakakauwi doon. Minsan lang eh. Minsan lang ako nakakauwi doon. Tapos watak-watak doon sa Albay. Meron kami bahay din doon. Si Mother yung pabalik-balik pumunta doon. Si Tres kasi hindi nakaka-stay doon kasi yung wifi andito. Mother, hulugan ko. Pwede? Kalahati ang down partial. Kalahati ng ano, sisi, kalahating ano. Hulugan mo na yung ano, kahit hulugan mo yan sisi. Pwede ka mag-farm doon, meron fish pan doon. Nasa ano lang kamo, nasa 4 million lang. Sana all, Mother. Ipamimigay mo na talaga. Wag kang ganyan, Mother. Si Pai, ang layo-layo. Ano yung ano. Hindi pwede mag-objection si Father. Ayaw niya yung ano niya. Ayaw ni Father yung bitawan. Kasi nga, nung binili namin yon, Sisi, alam mo ba? Nung binili namin yon, konti yung mga tanim noon. Baka, nung nabili namin yon, tinaniman agad nila. Maraming tanim. Yung ano-ano. Lalo na si Mother. Si Mother naman yung masipag magtanim ng mga prutas. Doon. Tapos si Bunso, yung kapatid kong lalaki, mahilig din magtanim ng niyog. Tay, thank you. Ano daw? Oo, pwede. Hulugan daw ma, 100 araw-araw. $100 tay, pwede. Alis na ako. Di ako pansin. Oh, pinapansin na kita. Ano ba? Patampuin talaga tong tatay ko na to. Parang ang palayang kulubot lang. Manang-mana talaga sa iyo yung ampun mo. Sir Chris, Migalaw shoutout. Tay, meron pa kami na lupa na parang abandon kasi nga yung pinatirahan lang yun sa amin nung maliliit pa kami, na doon nga kami mag-start na makabili ng lupa din. Malayo yun sa kalsada. Tapos nakabili na kami dito sa medyo mga malapit-lapit na sa mga barangay road. Kaya parang naiwanan namin yung lupa na tinirahan namin nung maliliit pa kami. Pinupuntahan lang ng mga kapatid ko pag harvest time na ng mga niyog doon. Yun ang gusto namin patirahan. Nasa mahigit ano yun Maya? Ilan yun ma? 8 hectare. 8? Oo. Abandon yung sisi. 8 hectare. Hindi naman talaga totally abandon. Ano lang, pinupuntahan lang ng mga kapatid ko. Pero ngayon, si kuya, magre-resign na daw siya sa trabaho. Babalik siya doon. Manananiman daw siya doon. Manananiman. Ng kung ano-ano. Kung anong pwedeng itanim. Sabi ni Sisi KSA, ano daw yon? Siyempre, meron ako discount kasi friend tayo sa YTCC 3M. Mother, di ba? Mother. Dahil friend daw kami sa YT, siyempre may discount daw siya. Siyempre, meron yan. Hindi mo pa natin alam ang presyo. Huwag ka muna daw. Mayroon ka muna daw mag kasi hindi mo pa naman daw alam kung ilan yung ipipresyo sa'yo ni Mother. Hindi na yung presyo. Yung ingkas na yun. Mama Idian, big love shout out. Ma'am Ann, thank you. Salamat po sa inyo dyan sa 6 million viewers. Ako na lang titira. Doon tayo sa ano namin, sa bakanting lupa. Gusto mo?
Yung di na inaabot ng dalugdog. Tay, kaso lang baka mapagkamalan ka doon na pulang araw, wag na. Mawawala ka sa whitey, tay. Di Ayaw kitang sama. Oy, Diyos mio, malayo yun, tay. Malayo yun dito sa lupa namin. Medyo may distansya yun. Doon yun sa dulo ng barangay. Sislin, thank you. Ayaw kita kasama daw. Bakit tayo? Hindi naman tayo magkikita. Kahit bilhin mo yun, tay, hindi tayo magkikita. Kasi malayo din yung distansya nung dito. Tapos sa unahan nun, tay, merong yung karugtong ng dagat. Sa bulan na ako. Sa bulan. Nasa bulan, Sorsogon ka, tay. Mama Edin, shout out. Sir Christopher, thank you po. Mapagkamalan. Ano daw? Mapagkamalan in PA. No permanent address. Ganun ba? Pwedeng ganon. Pwedeng ganon, sisi. Si Tay, yung mapapagkamalan. Kung si Tay yung tumira doon, si Tay yung Ay, sorry. Excuse me. Naubo pa ako. Si Tay yung mapapagkamalan doon na pulang araw mga kasamahan ni Dalisay. Sino yun ba? Cardo Dalisay ba yun? Oo, no permanent address kasi kung saan napupunta. Magiging kawali na ako. Ano do? Magiging kawali. Or kasirola. Agoy. Pero tayo malapit yun sa sa barangay din. Mababait ang mga tao doon, tay, kapag mabait ka din. Naano ko ng lalo nito, napapaubo ako ng mas lala ko inubo ng nito, yung ng fibers ng niyog. Commander Ligaya. Magiging Commander Ligaya si CCKSM. Ayos yun, ha. Commander Ligaya sa kakahuyan. Commander Ligaya. Kapag tayo wala kang ulam, pwede kang pumunta dun sa yung tawag sa amin, ano tawag dun ba? Hindi, yung karugtong ng dagat na maliit lang. Dagat siya, pero hindi yung malawakan. Anong tawag doon? Suba yung tawag sa amin, tay, suba. Yung karugtong ng dagat. May mga isda, hipon, alimasag. Mag-ano ka lang, mangingilaw ka lang, mangingilaw tuwing gabi. Ala, uubuhin na naman ako nito. Pasensya na po, mahina po ang ni Trez. Immune system, kapitan ng sakit. Nawala si naaway kasi ako nawala siya. Lumayas. Salamat po sa 7 million viewers na naandyan. Thank you. Tay, ano yan, tay, na binaba mo? Hindi ko mapuntahan. Hindi ko mapuntahan itong main. Kasi main yung nasa monitor ko. Lahat hilaw, Lahat hilaw. Oh, sa
amin, suba din tawag. Pero, pag lasing ka na, basu ka na, basu. Ano yung basu? Suba. Hala, mother. Be, sabi naman ni Tay, pala utos na naman to si Tres. Pahinga ako, be, tubig. Ikaw di malikot. Kasi ito, oh, yung ano mga fibers ng ano. Susugo ka dyan mag. Sabi ni mother, bakit? Inuutusan ba kita dyan? Kasi nga, hindi pa talaga ako totally magaling sisi. Sakitin si Tres na yon. Napas maata yung mga ano ni Tres, yung tawag doon? Napasma yung utak. Ano yung baso? Ano yung baso? Baso yung lagay ng alak? Ano yun? Lagayan ng baso. Baso? Lagayan ng alak? Ganun ba yun? Suba? Suba sisi sa amin yung ano ng dagat nga, karugtong. Matibo, suba, matibo, ano pa yun ma? Danaw, parang ganun. Kailan tayo mag-SYCC? Kailan tayo kakanta nila Sisi Sky? Namiss ka na namin ka-jamming sa taas. Si mother, hindi ko nakikita ang pinapawisan. Ako, nakakaupo ko pa lang. Yung pawis ko talaga. Ang pinapawis niya, basta ka ng bata. Tagaktak. Tagaktak, ma. Natulog na. Grabe. Yan na talaga. Pasmata yung ano ko. Yung ugat. Pasmado. Pasma. Dahil yung nalipasan ng kain. Di pa ako nalipasan ng kain si Trez. Kaya ayan. Siya ay laging umalis ka na dyan at magkantahan tayo. Iwanan mo na si mother. Oh, bakit? Free ka ba ngayon? Hindi, nag-ano pa si Dos, nagluluto pa. Gusto ko si Dos yung magkanta kasi ako, hindi ko panay pa rin yung ng lalamunan ko. Naubo pa rin ako sisi. Naatake ako lagi ng ubo, lalo na pag gabi. Ano kaya yun? Wow! Yes, I'm free. Oh, ma, iwanan na daw kita dito. At magkantahan daw kami. Lumaya si father. Sabi ko, magbihis. Huwag ipakita yung abs. Kasi nga, payatot na si father. Payatot, nakikita yung abs. Yung abs na, ano yun? Yung abs na, tawag doon ba? Parang abs ng klamin. Tapos lumaya, sabi ni father, bahala kayo dyan, kayo na nga. Kantahan na, ayan. Kanta, akyat ka Sislin. Akyat ka ba? Hindi ko may papangako na, na makakabirit ako. Kasi nga, birit talaga. Kurang si James na. Grabe, pakanta. Uwi na sila, be. Mauwi na ako, mauli na. Pakanta mo. Sure ka? Wala ba naka-live ngayon na mga nyo? Mga katropa? Saan ka nga sa Bicol City? Saan? Sorsogon po. Sorsogon. Municipality of Pilar. Province of Sorsogon. Naalala ko yung 'di ba nung nakaraan na naka-live ako, mayroong nagyaw-yaw sa live ko na nagtatanong ng kung ano daw, lupa, siguro scammer yun, no. Tapos biglang nawala.
Sino kaya yun? Hindi ko naman kilala sa Whitey. Taga Batangas daw siya. Nagpapakilala siya sa live ko. Na kung may alam daw ako, may alam ka ba dyan na lupa na ibibinta na ganito, ganito, ganyan. Pero hindi naman ako nakipag-anuhan nga kasi nga, hindi ko naman kilala. Tapos biglang nawala yun. Nagkukwento lang ako sa mga kakilala ko. Pero pag hindi ko naman kakilala, hindi ako nagkukwento ng mga bagay-bagay. Kasi mamaya ma-scam tayo. Oh my God! Thank you, Ma'am Ann, Sislin. Thank you. Sisi. Sisi, gusto ko mamaya mag-swipe, pero si Dos yung pakantahin ko. Daming na lang kayo sa taas. Mag-ano lang ako, magsingit lang ako minsan. Oh, hindi ko makain. Linggo pa lang ngayon, no? Si Sky, parang hindi yung day off ngayon. Ang Kaya makauna. ano niya, off duty niya ay Wednesday, Miyerkules. Oo ba si Tres? Okay. Si Dos, kilala mo naman 'di ba si Dos? Sige, makijamming sa iyo. Anong oras tayo mag-isway? Maaga pa naman, alas 3 pa lang naman alas 4. Kailangan makapagluto na maaga si Dos. Maingay pa, andito pa yung isa naming kapatid. Tapos si Hipag, mga maingay pa sila. Pero uwi na maya-mayang hapon, mamaya. Kasi may mga, ano pa yung mga anak nila. Linggo kasi, kaya nagsipag puntahan dito yung mga kapatid ko. Dito sila nag-lunch kanina kasi nagluto si Dos ng sinigang. Tapos tinawagan niya yung mga kapatid ko. Dito kayo mananghalian. Kasi nagluto ako ng sinigang. Mag-isway na lang ako dyan, Sisi, ha? Mamaya. Akyat ka na lang. Tapos i-chat ko si parang hindi na babawasan. Meron yan. May bawas naman kahit pa paano. Hindi ko naman nga. Yung bala ko talaga, hindi ko naman talaga hatawan kasi baka mabinat si Trez. Galing tayo sa sakit. Nagano lang talaga ako, nag-live lang talaga ako dito sa Puprahan. Yun lang naman yung purpose ko, kulubot. Kulubot. Hindi naman talaga ako humahataw kasi ngayon pa nga lang, yung pawis ko, tagaktak na. Hello. Lola Sweet, mega love shoutout. Parang di nababawasan ang tinitigal mo. Pero puro kuda. Kailangan magyaw-yaw sa live. Tahiin ko yung bunganga mo dyan. Tapos, hindi ako makakabilis-bilis kasi nga lahat hilaw yung pagkagatong ni Father. Hilaw. Sakit mata ko. Ayan, Lola Sweet, ano na? Ako nga din paabot-abot yung sakit ng ulo ko. Pag okay, babangon, magkikilos-kilos. Pag masama, babalik sa higaan. Lula, kailangan na ata ng ano niyan, double, anong tawag nun? Sa eyeglasses. Double led. Sa akin, sa akin, naman, sakit ng tenga ko, Lula. Haha, puro kuda kasi. Lula, sipain mo nga yung isa dyan. Yan o, hilaw o. Ang hirap kaya ito itigal kapag hilaw. Kapag biglang dumulas, sigurado yung kamay mo, butas.
Kasi maano to matalas tong tigkalan. Pasuyo, Chef the Explorer, yung ni Tay, yung inano niya dyan, binabang link. Hindi ko mapuntahan main yung ko. Hindi ako makapag-switch account kasi mahina yung signal dito. Naikot nga. Ayan, parang umiikot na nga. Naikot na ba? Umiikot dito sa isa. Agoy-agoy. Umiikot na. Yan hilaw na hilaw Hilaw na hilaw. Pasenso ilaw pa. Ha? Aray ko. Nangangalay na akit. Thank you, Ma'am Ann. Ma'am Ann Chanting. Thank you, thank you. 5 million viewers. Salamat po. Hala, nagaya na talaga. Sure ka? Mag-isway na ako? Maaga pa, Sisi? Dos, mag-asikaso ka na. Nang maaga, mag-isway daw kayo ni Sisi Kiss Dos! Ano ba ako niya sa dahil yung sa bagan naman? Oo nga. Sabi ko mag-asikaso. Dos! Uy, bingi! Dos, mag-asikaso ka na Ano? Mag-isway ka daw. Mag-isway tayo. Mag-isway daw kayo ni Sisi Kiss Isway, kantahan! Bingi siya, bingi. Nakula na sa kape. Grabe talaga yung pawis ko, mother. Basa na yung aking likod. Alis mo ka lang ka na pinaprito. Ang may amparo. Bakit? Bata na mo. Pinutong kami mo. Agoy-agoy. Pwede siya. Inano. Hindi naka-live sa mo, si Sis Inday Ilocana. Parang wala ko nakita naka-live ngayon. Aray. Munti ka na, munti ka na. Sige, basta magsasagan. Hindi bisa. Kung pwede mo ako sila rin. Sabwang. Ay, siboy sa pilar pa. Ha? Maano siboy sa pilar? Tawagan mo to. Dapat mo niyang nga kita nakaulog. Sa tinagaulog ko sa 3. Panjulit ka 5. Pinagkang ano ka. Okay, sige. 5 PM, start na. Oo, kahit di ako makayaw-yaw muna. Ikaw na lang muna, Sisi. Yung doon sa taas. Di ko nga sure kung okay na yung aking V8 kasi pa na yung luko. Siguro, mga sira na yung wire. Nakailang oras na ba ako dito? Yan, paabutin ko lang to ng 1 oras tapos mag-end na ako. Naka 44 na. Tapos, alas 5. I-set up ko yung StreamYard. Tapos, akyat ka. Ha? Oo, sure. O, sige. 5. I-ano ko na, i-live ko. Tapos, umakyat ka. Ikaw yung bahala sa taas. Tapos paakyatin natin si Tay Toniva. Sasayawin natin. Kagabi pa na yung sayaw nun Ayan, naka-offline na ako. Yung itong isa. Brown out
ba? Walang signal. Wala na signal tong monitor ko. Hindi ko alam kung dito sa isa okay pa naman. Ito ang mahirap ko. Pag hilaw na hilaw. Durog. Durog na durog. Naguli na ba sa Janice? Ayun na. Subuhin mo pa. Hindi mo na ako ininatat ang masitig na 20. Umiikot na yung aking monitor. Sir Dumagat, mega love shoutout. Good afternoon. Salamat po sa pagbisita. Umiikot na yung monitor ko kaya hindi ko na kayo mabasa dyan. Kaya ito na. Dito na lang ako sa naka-live. Titingin. Mahina eh. Di naabot ng wifi. Medyo malayo-layo na kasi sa bahay. Mas malakas kasi yung signal kapag doon sa harap ng bahay. Pag sa likod, maano na. Mahina na. No choice, Sir Dumagat. Pinanganak tayo sa ilalim ng kanyugan. Kaya kailangan magaling or marunong tayo magkupra. Kasi dito tayo ipinanganak sa ilalim ng kanyugan, kakahuyan. Kaya naman si Tres ay nagmumukhang ano na. Ayan, nahirapan ako maglagay. Nahirapan ako kasi yung stand ko, ang pangit eh. Ayan, ako lang ha. Salamat po sa inyo dyan. Thank you. Ano boy? Hindi, paralulugan na pumunti ka dahil yan. Okay. God bless. Matanda na si Tres, pinagbiblessan na ng mga kabataan. Hilaw nga eh, kaya nahirapan ako mag-remove ng laman ng niyog. Kasi hilaw yung pagkakaluto ni Father, kinulang sa gatong. Kaya hindi ka makabilis-bilis dito kasi kapag na mali ka ng bagsak ng sigurado pati kamay mo, palad mo butas. Sirot kasi yung kahapon, naggatong iba. Aray, ayun lumulusot. Buti na lang may gloves ako, lumulusot sa ilalim yung kasi nabibiak yung yun buti na lang may protection ako kasi guys, nung nakaraan nung nagbakasyon ako nagtatrabaho ako umuwi ako dito sa bahay. Nagkataon na si Darren nagtitigkal. Tumulong ako, tas nadulas yung yung ganito, nadulas, wala akong protection. Ayan meron akong dyan yun meron akong sugat dyan, yun yung bakas ng nabutas nito yung kamay ko. Ganon, grabe. Ngumiti yung aking palad sa sugat. Kaya simula noon takot na ako na wala akong protection, wala akong gloves kapag tumutulong. Ito nga ang pangit na nalagyan ng epoxy. Sino yun? Ano yun? Hindi ko mabasa. Sabi ni Sisi KSA, Mother, dapat pala sa hospital pinanganak si Sisi 3M. Mother, dapat pala sa hospital pinanganak si Sisi 3M para hindi magkupra. Kung sa hospital, ano magiging trabaho ko? Doktor? Nurse? O taga-anak? Taga-bunot ng ngipin.
Tagabunot ng nanganganak. Midwife. Sa hospital. Uy, dito tayo pinanganak sa ilalim ng kanyugan, kaya yun. Diyan ka pala, Sisi, nakikinig. Akala ko, nag-set up ka na. O, diba? Durog-durog. Hindi ko pa napupuntahan yung yung inano ni Tay dyan. Binaba niyang link. Wala nang signal yung isang city. Buti itong isa, malakas yung sagap nitong Vivo. Yung isa mahina, hindi makasagap ng signal. Oh, grabe, pawisan na si Charles. Naliligo na si Charles sa pawis. Daan ko na naman labahin, panipalit ng damit. Yung pinisirap niya. Paanakan syempre. Oh my God, anong paanakan? lying in. Paanakan. Natawa sa'yo si mother, ah. Dami lang ako ngayon kasi nag-harvest yung poultry farm doon sa kabilang barangay. Nakarating dito. Nakarating dito yung bangaw. Ang dami na inis kaya naibalita sa radyo. Naibalita baga daw. Ang daming bangaw nga. Hindi daw makakain ng mga tao kasi nga ang daming bangaw. Kahit ibalita yan nila ng ibalita, hindi naman nila na ipapasara kasi nga meron din sila diyan. Na bibigyan din sila diyan ng komisyon. Komisyon. Ay, ayaw ko madamay ang aking social media account dyan. Bahala sila. Ang dami pang lulutuin na kopra kasi nga, lahat hilaw, halos hilaw lahat. Walang luto, walang maisasako. Sabi mother. Nagano si mother, rawit-dawit. Nakabuo ka agad si mother ng rawit-dawit tungkol sa langaw. O langaw kong nalalangit. Hindi daw siya makainom guys ng kape kasi nilapag niya pa lang yung kape niya. Ang dami nang mga nakalitaw na langaw. Grabe. Pagkantayin nga kita dyan, mother, sa isway mamaya. Tapos si father. Yung bangaw, ang ulamin. Ew! Alam mo ba, Sisi, yung doon sa, yung kakilala nila, mother, nagkwento nun? Nagkwento sa kanila, kasi nga, kinuhang tagabunot ng niyog dito, nung kahapon. Mga trabahador na kinukuha ni father, nagkukwento na sa kanila nga maraming bangaw. Ano daw yun masabi na? Sumama daw sa pagkain? Ano yun? Ang lutong daw? Ew! Ew.
Kasi daw wala naman magagawa kasi nga ang dami as in. Kasi nasa kanto sila ng ano ng poultry. Sir Chris, thank you Sir Chris. Salamat Ma'am Ann Chanting. Salamat. Ayan, malapit na po ako, 5 minutes na lang. Ayan. Pameriendahin mo na naman mga trabahador mo. Nanalo ka kahapon eh. Wala pa, hindi pa naipadala. Ayun, nagluto na si Dos ng merienda yung ano, turon na merong langka. Ayun. Tapos alam mo ba yung pinadala ko kay ate na ano, santol, na malalaking santol. Nalingat lang ako doon sa gilid. Muntikan akong naubusan. Buti na lang natirahan ako ng 4 na hilaw. Diyos mio na. Nagul. Buti pa hinila ko yung papunta doon sa kwarto. Doon lang sa kanto nakalagay. Nakalimutan ko naman. Ako nga yung nagpapadala. Unahan ako ng mga pasaway. Utang ka muna sa tindahan. Huy, hindi kami nangungutang dong. Hindi pa kami nangungutang dito sa tindahan na malapit sa amin. Kami yung inuutangan pamuhunan. My God, bakit ganon? Tayo ay may hiyain, pero hindi sila nahihiya. Sana all daw, di nangungutang. Oo nga, hindi kami nangungutang kahit wala na kami niyan. Kape, papangutang mo pa yan, kulubot. Hindi kami nangungutang niyan. Kaya yung may mga tindahan dito, tuwang-tuwa sa amin. De La Cruz Residence. Si Juan Tamad, di ba? Si Juan Tamad Maris, di ba? Si Juan Tamad de la Cruz. Ano, di ba? Juan de la Cruz? Eh, iba siya. Hindi naman siya si Juan Tamad. Hindi yon. Ang Juan de la Cruz, yun ang idolo ng mga yung mga taong nagsikap, mga mali pala ako. Si Juan de la Cruz daw, idolo, kaya naging well-known siya. Kung kahit saan, di ba, mayroong mga sampo na Juan de la Cruz sa mga pipilapan. Kasi siya pala yung idolo ng mga taong magsasaka. Masipag siya. Magsasaka talaga siya. Denor? si Juan Tamad, iba naman. Iba si Juan Tamad pala kaysa kay Juan de la Cruz. Okay. Para yun si Pagong kasi ukay ay si Unggoy. Kasi Nagpapatawa ka, mother, pero tama iyan. Kahit tayo ay napapagod dito sa kuprahan, kailangan natin maging masaya para matanggal yung pawis. Sisi Lady o Ilocana Mix Vlog, mega love shoutout Sisi. Salamat sa patamsak. Sir Chris, thank you. Aray ko. Pinapasokan ng pawis yung yung mata ko. 'Di ba, maano to? Delikado to. Basang-basa na oh. Ampalaya. Pautang na lang ako. Sige. Baka naman. Gusto mo utangin kita? Gusto mo utangin kita? Para ikaw yung magtrabaho dito sa kuprahan. Lola Sweet, thank you. Hello everyone, sabi ni Sir Chris. Thank you, Sir Chris. Wala na akong dugo, Lola Sweet. Alam mo ba, ang puti ng aking kamay kasi wala akong dugo ngayon. Kaya siguro lagi akong nanghihina. Di pa nga ako nakapag-BP ma. Kahit ba low blood, parehas lang yung yung parang symptoms ng high blood at saka low blood. Yung parang nahilo. Parang sira na kasi yung pang-BP mo dyan. Yung puso niya daw, yung pinapautang niya. Naku, kung puso mong itim, wag na. Baka pusong itim yan.
Ito yung nagtali ako ng baka, tapos hinila ako ng baka. Sumama to sa puno ng nyog na itali. Kaya naging ano yan, yung dugo yan mao, tapos bigla nang na, ano na lang siya oh. Dugo yan, pati itong kamay na to, kuko, puro yan dugo. Buti na lang nawala na oh. Para akong sumigaw ng sumigaw. Sabihin ko na sana, Cardo, dalisay! Help! Help mo si Tres! Na makaalis dito sa kakahuyan. Kagubatan. Sana all. Sana all happy yung mga nasa bahay. Rinig na rinig yung mga halakhak. Buti pa sila happy doon. Anong oras na? Mag-end-live na ako kasi mag-set up na ako kasi kakanta daw si Sis Ilocana, si Sis Lady Ilocana at saka si Sisi KSM. Kakanta daw kayo, Sisi. Mag-ano daw ako mamaya. SY. Sabi ni Lola Sweet, ako din, sakit din ang mata ko. Ala, Lola, kailangan mo na ng ano yan, pa-check upan yung mata mo. Ganon. Ganon, may ganon. Di ko kaya to, oh. Yan, oh. Yan, pag ganyan, iniiwan ko lang yan. Nilalagpasan ko. Kasi takot ako pag ganito ka lalim, oh. Ito lang yung sa akin, yung may mga ano dyan. May mga anong tawag dyan? Kasi madali na lang yan pag mga ganito, oh. Madali na lang yan itigal kapag may mga ano dyan sa gilid. Mga biak-biak na. Ayan, mag-end live na po ako kasi pahingahan ko muna kasi mamaya mag-i-sway daw kami ni CCKSA. Kakanta daw siya sa live ko. Isi-CPR niya daw yung aking live. Ayan, maraming salamat po sa inyo dyan. Lola Sweet, thank you. Tay Hefty. Tay Toniba, thank you. Ma'am Ann, salamat po. Mamaya na lang po ako magbalik sa inyo. Kasi nasa bahay po yung iba kong city. Kay Sis Ilocana. Kay Sir Christopher, thank you. Sisi, Lady Ilocana. Nawala. Napindot ko kasi. Ayan, thank you sa inyo. Thank you, Ampalaya. Thank you. Kay Sir Dumagat, Sir Sisi KSA. Thank you, Sisi. Kita-kits mamaya ulit. Kakanta daw si Sisi KSA. Tapos si Taito ni Sislin. Thank you, Sislin. Channel. Mama Eden. Thank you. Thank you, everyone. Bye-bye po. Bye, Lola. Tapos, bago ko ito i-end, puntahan ko muna yung binigay ni Tay na link. Bye-bye!